One. Okay, ready. Whoosh. Hello mga subscribers, likers, muli si Moderning Bangkeping 2. Dito po tayo sa Kadating, sa Maydiki. Ayan. Nag-warm up po ng upper limb si stroke patients Mario Gutierrez. Ayan po, dito sa kanyang magandang view. So napaka-presko po rito. Ayan, makikita po ninyo. Ayan guys, ayan, ikot ko kayo natin ng konti. Yun guys, ayan. So ito po ay maganda sa upper limb ng mga stroke patients. So watch nyo po para makapull po tayo ng konting lesson dito sa ginagawa namin ni Kuya Mario. Ayan. O rotate kuya. Rotate, rotate. Durot. Okay. Mamilang ka, mamilang ka. Bilangan mo eh. Relax, in-exhale. Yan. Ano ni balay ni Bob? Yan yung anak ko eh. Yung anak mo. Oh, shit, pa-school yan eh Bob. Sige Bob, patulog. Pila na? O, sige. Ito po ang bundok karayat. Makikita po natin. Ayun, ang bundok karayat guys. Tayo sa napakagandang background ni Kuya Mario. Yan. So, may pagbabago na kay Kuya Mario. So, nakaka-marching na siya. Same time, lumakas na rin yung kanyang cardio. Dati inihingal ito ngayon, medyo dininingal. Tito ka ba na eh? Talang ka na. Talang ka pag-iyak. Tapos, yan, tito ka. O, kalakalalin mo. O, again. Ali, tanuklok. Mga 20 mo. Ne. Wow. O, relax. Relax ka pa. Pangistawa ka ba? Pangistawa ka. Yan pa, Mersan. Diba? Last time ba? Plus 10. Bakit? Tatala na. O, relax, Bap. Basta ka, Bap. Bap, lakad bagyan eh. Mag-marching ka na. Lakad bagyan ka rin. Kakalalim mo. Yaka, lumakad kang pamarching. Ali. Ali naman kanya, Bap. Lakad mo. Pamarching na eh. Pamarching. Yaka may guguyod na eh. Kalakalalim mo. May guguyod. Okay. Give up. Okay, good. O yan, Bap. Balik ka, Bap. Sige, may good pa. May good na. Marching mo. Diretso mo. O, luklok ka. Luklok ka. Ito, luklok. 5. 1. 1. 1. 2. 3. 4. 5. Relax. Relax. Lakad. Marching. Ne, marching. Very good. O, stop. 5. 1. 2. So this is the great improvement of stroke patients Mario Gutierrez. Ito po sa Sentro Kadating, right, Pampanga. Yan po. Lakad. Marching. Okay, marching. 5. 5. Last. Luklok.
Si Bob, gising kaya na. Ayan. Ay, si Bob. Ay, siya mo. Ipagal ka. Bayan na ka yan. So, ito po yung ating warm-up and now we proceed to massage therapy and digital therapy. Hanggang sa muli po, ito po si Motor Mag-Gaping 2. Ito po yung ating latest warm-up exercises before the massage therapy. Our stroke patients, Mario Gutierrez. Dito po sa Katating, Sentro Katating, Arayat, Pampanga. Pangalang stroke mo yan, alo! Malo mo na yan. So, kung ko lang kayo guys, si Kuya Mario pala ay 3 beses na stroke. Tatlo na. So, this your 3 times stroke. Katili ba? Malakas ka pa kay Lord.